we were going to have a road trip going to Bataan. Time check guys, 2:35 in the afternoon. Yan, yung ni Erwin Tulfo. Poster. May hawak siya nung bar. Yan, meron ng bibingka. So, medyo makulimlim guys dito sa may Angeles City, Pampanga. So, dito tayo dadaan guys sa may NLEX. So, para mapabilis ang biyahe natin guys, mag-NLEX tayo. Kasi medyo traffic na ngayon sa may Porac, Pampanga. Kung doon tayo dadaan. So, kuha tayo ng ticket dito guys. Yan. Matagal-tagal na rin guys. Last nung dumaan tayo dito sa may NLEX. Factory sa EPSA. Mga factory sa EPSA. BN Infinity Connection. Dito pala siya. Labo. Saka ng mga bus. Pa-turn na kayo? Ay, no. Ay, oo nga na.
City. Oh. Clarkston. Meron pa yan, Pompo. Masarap yun. Uy, ang bilis. Uy, mga ano. Uy, wow. Ito yung sinaano yan. Mga motovlogger, guys. Motor nila. Bilis. Bilis nila. Uy. Wala gaanong nagbabiyahe ngayon dito, guys, sa may SCTX. Maluwag at daan. Oh. Sasakyan. Wala tayong kasunod, ah. Wala tayong kasunod sa likod. Solo. So, eto po ang update, guys, dito sa may SCTX. Last time na dumaan kami dito, guys, wala pa tong color blue na yan sa gitna ng daan. Ngayon, meron na. Warrior. Uy, helicopter. Ay, wow. Umabot ka, bes. Pasabugin tayo. Bago mag 5 minutes. Dali. Abot ka. Guys, so may helicopter. Ayan, dali. Huwag ka mapuputol.
bago yung signage na. So, kasi yan, pataas yung daan. Yan doon ang daan. Ang sasakyan. Florida Blanca. 34 kilometers. Malapit. Wala na. Oh, dahan-dahan. Orak, 1 kilometer, Florida Blanca, dinalupihan, sulit. Nauna siya sa atin. Are you sure? Yeah. Na? Makapasok na tayo. Yeah. Para mo si Kunti yan. Dito nga, dito talaga. Alam ko, 327. Ganda ng view guys sa doon. Yung binidyo yun. Bundok. Hindi ko makuha. Mafag na, mafag. Malamig na banda dun. Yan. So, kung mag-i-exit ka ng Porac guys, ayan. Dito kayo. Mag-turn right kayo dyan. Florida Blanca. Yan mo. Binidyo yun. Diba? Wala naman traffic sa Florida. Walang traffic dun. Mafag ang bundok guys, oh. Malamig. Malamig sigurado dyan, oh. Ganda, oh. Lalabas tayo dun sa may ano, naalala mo, yung Florida. Dun sa may bandang ano na, Basa, diba banda? Uy guys, ang ganda ng daan, oh. So, bago lang po tong mga barrier na yun guys sa side. Or bagong pintura. Ang ganda. Florida na yan. Parang medyo ano. Uy, ang ganda ng daan.
landslide na. Hindi maano yung lupa kasi nakasemento. Ayun na yung bundok na ano. Yan, yung patulis. Yan. Florida Blanca, 5 kilometer din Alumihan, 24. O, diba? Wala ka ng diferensya. 45 kilometer pa ang Subic. Kaso baka mabigyan na discount sa Diretso na lang. kasi iba question. O, saan? Ang dami pa ko niyan. Kasi dinilugyan pa ng titi-ati no. So ibig sabihin 3 hours na. So mga 40 minutes na ito. Kunin natin ito. Abutin tayo ng Ay, pag nandun tayo sa ano na. Sabi, diretso na. dito naman. Okay. Tipo, yan. Diyan tayo dapat sa tipo. Bandang ano na yan, Olonga po. Bago mag-Olonga po. Alin dito? Cheese niyo. Ay, Mr. Chief Cheese ah. Yun na. Pumupet. Uy, Cheers lang. Mga tingnan baka makita mong ngipin. ay, Matakot ka. Biging waswang. direkta. Ano? Ano? Diretso mo na. Ha? Diretso. Ikaw? Na. Diretso. Yan guys, kung mag-i-accept po kayo ng Florida dyan. Malayo Turn pa right. din, di ba? Ha? Malayo pa din. Dadaan pa tayo sa tuloy na. Dito 18 kilometers lang. Diba?
wala papasok na subic nun, no? Ay, dito. Ito, papuntang Bataan. Ah. San Ramon overpass. Tama. May ano pala dito, radar. Nag-check ng speed ng mga sasakyan. Kaya hindi ka pwedeng ano na, kasi maano na yung speed mo. Ano ba yung speed na maximum? 60? 60 ang minimum. Ah, Sabi yung karatan. Maximum mga 100 yata. kapag mabilis ka, may nakasunod na sa yung ano. PFAT. Yan, dito na ito. Ha? Yan, dito na ito. Balik kaya tayo sa Florida lang tayo kumuha. Yun na. Sino? Diretso ko na lang. Hindi, baka na lang. Pagkakasili ko. No, bad. Oh. May mga bahay pa dito, no? Oo nga. Galing, no? Hindi pa paano yun. Oo. Ah. Florida. Ano ba? Ha? No? Diretso mo na lang. Wala man doon dyan. Alibay. Ha? Emergency parking. Mga gusto mag-park. Ayan, CR. Ay, wow. May CR na guys sa ano. SCTS. Galing.
nakabenta yun. Oo, kasi yellow na, no? Oo. Ganda dito. Bataan na to. Bataan na ba to? San Jose Bridge. May car sa likod natin. Mauna na siya. Ubos ang Mr. Chips. Ha? Ubos ang Mr. Chips. Malapit na ako. Oh? Lapit na tayo guys. May dinanong-pihan. Samat. Yun ah. Ayun, malapit na ako. Ayan, 1 kilometer na lang guys. Nasa may dinanong-pihan na tayo. Bigyan mo na ako ng cash. Bigyan mo yun. Pag ano. Ah, Start na. dinanong-pihan, Hermosa, Lubao. Anong oras? 3:15. Bilis ng biyahe. Wala mong 1 hour. Ha? Wala mang isang oras. Wala nga. Ay, mabilis. Pero kung sa ano, nasa ano pa lang tayo yan, no? Ora. Ha? Sa may ano pa lang tayo. Florida, so Wala pa sa wala pa. May subig. So, mag-react na tayo dito guys sa may dinalupihan. Bataan. Yan. Magta-turn right tayo. Edit plus nga ito kasi mana yun. Yeah. So, tignan natin guys kung magkano ating toll fee from Angeles City going to Dinalupihan. Kasi dun sa Bataan. Chinese ko, 212 lang eh.